Mamahaw taog champorado at saka may bagong ako na pritong bagoong isda. Sarap, tsaka mayroon akong isang isda. Magmukbang na naman ako, guys. Wala, lagi ganahan lang ang mukbang. Ang lamig kasi ng panahon ngayon. Sarap kumain ng champorado. Hukad na mo, guys. Kaon na ta. Sarap. Tapos kunting ginisang bagoong. Bagoong na isda. May isda ako. Itong isda. Pwede na rin. Ginamay ko na. Hindi na ako bumalag. Bagay ako lang naman nakakain ko.
maalat kasi. At saka ano, ako lang gumagawa ng ito. Yung bagoong na isda. Ako lang gumagawa nito eh. Kaya kung bumili ng bagoong na isda sa tindahan. Bagoong alamang yun. Bumibili ako kasi niluluto na yun. Ready to eat na yun eh. Yun is yung isda na bagoong hindi ko sure. Kaya mas maganda ako na lang gumagawa ng bagoong na isda. Pwede ko pa ito kakainin na pag mag-rice. Mamayang gabi, hindi ako mag-rice. Maggulay kami, magpatatas. Yun ang namin. Hapunan namin naman. Ito na yung dessert ko. Wala na yung mangga eh. Puwas na. Kaya, ito na lang. Paghiwagas. Pangit kasi panahon ngayon dito guys, kahit summer, pero wala eh. Malamig pa rin. Sino gusto dyan ng champorado? Meron pa. Gusto niyo? Ako lang kakain mo. Napadamihan ko eh. Paano kaya yung maubusin? Kung pwede mo manghatag silingan. Kami natug sa probinsya kaya pwede ta manawag silingan. Basta kumain guys. Thank you. Thank you. Thank you for watching. Don't forget to like and share if you like it. Thank you. Bye-bye.